Yan. Honda Beat model 2017 F1. Yan, still lumalaban, 4-stroke. Yan natin ang odometer sa 4 years na, pero ang tinakbo pa lang ay 31,807 kilometers. Ang Beat, hindi pa rin siya napapalitan ng belt. Anda rin natin. Dati mga batang 90s, mga scooter noon eh, 2-stroke lang eh. Ngayon usong-uso na mga 4-stroke. Okay, still good running. Okay na siya. Yan. Okay, that's it. Hanggang sa muli. Bye-bye.